okay guys so here we are again so welcome to my youtube channel don't forget to like share comment and subscribe so hit the notification bell for you to be updated to our new uploaded videos okay our topic for today it is all about site okay so pagpatay po na kung saan pwede kang kasuan ng parricide okay ano po ba yan? So anyway, this is Professor John Marcellanes, yeah, A.K.A. Sir. Ah, okay. So, sabi natin, parasite. Ang kasong parasite po ay pa, define po yan ng Article 246 ng Revised Penal Code. Wag po natin kakalimutan niya na Article 246. Okay. At the same time, guys, ito po ang sabi ng batas. Any person who shall kill his father, mother, or child, whether legitimate or any of his, uh, okay, whether legitimate or illegitimate, or any of his ascendant or descendant or his spouse, shall be guilty of parricide, and shall be punished by the penalty of reclusion perpetua to death. Okay, so. para maintindihan natin lalo guys so gumawa po ako ng diagram or representation para may nating maintindihan ang kasong parasite ito po yun meron po din ang tawag tinatawag na horizontal ano vertical line at the same time yung yung horizontal line yung vertical line po ang tawag po natin dyan is direct line. Samantalang yung nakahigang linya, ang tawag natin po dyan, is collateral line. The question is, saan papasok po ang kasong pareside sa collateral line ba or direct line? Okay? The answer is direct line only. Kung meron po kayong nakita or kung anuman man po yung makikita mong mga pangalan po under ng collateral line at nakita mo po yan sa board exam, hindi po siya pasok sa kasong parasite. Sino-sino po yung under ng collateral line? Ito po yun. Your brother and sister, your aunt and uncle, your cousins, adoptee or adopter, and also your common law wife. So, kapag tinanong po sa board exam or ano examinations or meron man nagtanong sa'yo, kapag pinatay po yung, yung kapatid, yung cahin mo, yung pinsan mo, yung inampon mo or nagampon nag-ampon sa'yo, at the same time, yung kinakasama mo na hindi pa po kasal. So, hindi po yan pasok sa kasong pari side. So, therefore, kapag nakita mo to hindi po yan pasok sa kasong para side. Malinaw po ba? Okay? Yung nasa taas po na na linya, yan po yung sinasabi nating ascendant. Okay ha? Ang tawag yan? ascendant. Sino-sino yung under ng ascendant? Ito po yun. Spouse, father or mother, grandfather, great-grandfather, great-great-grandfather, great-great-grandfather. Okay? Yung asawa mo, tatay mo or nanay mo, yung lolo mo, yung pinaka lolo ng pinaka na ng lolo mo. Okay? Ang tag po dyan is ascendant. Kapag naman po is under ng descendant kasi nasa baba sila, sila po yung apo mo, yung anak mo, apo sa apo sa tuod mo, apo sa kuko mo, apo ng pinaka apo ng pinaka apo mo, pasok po yan sa descendant. Naiintindihan po ba ako? Now sir, paano po papasok ang kasong parasite sa sinasabi nating ascendant at descendant. Okay, ganito po yun ha. Listen. Kapag naman po, ito ha, meron tayong representation dyan. Meron po dyan naka-indicate na husband and wife. Yan. Si husband and wife, mga sir at ma'am, nagkaroon po sila ng anak. Okay, dahil kasal sila, nagkaroon po sila ng Anak na kung saan si A po yung kanilang anak. Dahil po likas na babaero si Hasban, nakahanap po siya ng kabit. Yan po si X. Alright? At the same time, nagkaroon sila ng anak. Yan. Lumipad na naman sa ibang lugar si Hasban at nakahanap po ng panibagong babae. At the same time, nagkaroon po ng bunga na naman yung kanilang... Kaya pagmamahalan ba? Hindi po pagmamahalan. Kalibugan yan. Alright? So now, nagkaroon po ng panibagong anak. Yan. Pangatlong anak niya na. Lumipad na naman sa ibang lugar, nakahanap ng ibang babae. At the same time, nagkaroon ng bunga na naman yung kanilang kataksilan. Yan po si Delta. Okay? Ang kanyang, kaya, si husband po ay merong tatay, si Triple Y kailan papasok sir ang kasong para side ganito yan oh. ito kapag pinatay ni husband si wife kapag pinatay ni husband ha? kapag pinatay ni husband or ni wife si husband ito po pasok po yan sa kasong para kapag pinatay ni ex or ni husband si ex pasok po ba yan sa kasong para hindi po kaya Mali, hindi po 'yan kasi under po siya ng common low wipe or yung sinasabi nating mistress. Mistress 'yan kasi kabit na eh. Kapag pinatay naman po ni husband or ni double X si husband, hindi pa rin pasok 'yan sa kasong parricide. Kapag naman pinatay ni triple X or ni husband si triple X, hindi pa rin pasok po 'yan sa kasong parricide. Meaning to say, ang pasok lamang po pu'yan si husband okay, si wife yung pinaka or yung pinakasalan niya naiintindihan po ba ako Kailan naman papasok sir sa sa mga bata Kapag pinatay po ni husband or ni wife yung kanilang anak na si A pasok po yan sa kasong parricide Naiintindihan Kapag pinatay naman ni husband yung kanyang anak sa labas na si B, pasok po yan sa kasong parasite. Bakit sir? Ang sabi po nung kanina o sa binasa nating description or definition ng parasite, any person who shall kill his father, mother, spouse, or his children, whether it is illegitimate or legitimate. Meaning to say, ito po yung nire-represent niya. Kapag pinatay ng tatay, yung kanyang anak sa labas, at yung kanyang anak sa, sa kasal, pasok po yan sa kasong parasite. Ang okay, tindihan nako So, now, kapag pinatay ni X si B, kasi nanay niya yan, pasok po yan sa kasong parasite. Kapag pinatay ni husband si B, pasok po yan sa kasong parasite. Okay ha? Ganun rin po ang mangyari kay double X at kay triple X. Kapag pinatay ni husband, yung kanyang anak sa labas na si C, pasok sa parasite. Kapag naman pinatay po yan ni husband si D, pasok po yan sa kasong na Naintindihan po ba ako? Huwag lang makikialam si husband sa anak ni, has, ni ni wife wag lang makikialam si wife sa kanyang anak na si B kasi hindi na yan pasok sa kasong parasite na po ba ko okay kapag naman sir nagpatayan itong si A B C D Pasok po ba sa kasong parricide? Hindi na po. Kasi ano? Sabi natin, under ng collateral line, brother or sister. Okay? Hindi na yan pasok sa kasong parricide. na po ba ako? Okay. Another, sir. Kapag naman, sir, ang pumatay sa apo ay si lolo. kento yan, ha? Kapag naman po ang pumatay sa apo ay si lolo ng... Okay, ha? Pasok po ba yan sa kasong parasite? Yes, pasok po yan sa kasong parasite. Hindi na po ba ako? What if, sir, pinatay ni Lolo yung apo niya sa labas? Pasok po ba yan sa kasong parasite? Hindi na po. Ngintindihan? Kapag pinatay ni Lolo yung B, C, D, yung apo niya sa labas, hindi na po yan pasok sa kasong parasite. Tanging si Alpha lamang po ang papasok sa kasong parasite. Kasi under ng descendant guys ng ascendant, right? Or other, okay? Ang tawag po kay lolo, other ascendant or descendant. Naintindihan po ba ako? Kapag naman pumatay siya po nang hindi niya po okay, ang kanilang relationship is illegitimate. Kaya yeah? illegitimate hindi po yan pasok kasi ang pagpatay po ng other descendant or descendant dapat po ang kanilang relationship is legitimate. Malinaw po ba ako? Pero ang pagpatay po or kapag pinatay po si ascendant or descendant ng kanya pong kaya ama, kaya for example of like this, kung wala pong pakailan po dyan yung relationship either legitimate or illegitimate. Malinaw po ba ako? Guys, malinaw po ba? Okay, another. What if naman sir, dahil sa pagtataksil ni husband, nagkaroon ng relasyon po si Manugang at si Lolo. Nagkaroon po ng bunga na si Eko. Ha? Saan na naman sir papasok ang kasong parasite? Ganun din po. Kapag pinatay po ni wife or ni Lolo yung kanilang anak na si parasite po yan. Pero kapag ang pumatay po si husband kay Eko, hindi na po yan pasok sa kasong parasite kasi hindi niya po yan tunay na Anak, naiintin na po ba ako? Okay, another sir. Kapag naman sir, kapag naman sir, to si husband po ay Muslim. Okay, or Islam. Okay, ha? generally. Now guys, I'm sorry for this. Kasi sa kanila guys, aprobado po sa kanila yung pagig okay mag-asawa ka ng marami tama po ba okay kung mag-aasawa sila ng marami kasi sa kanilang okay paniniwala po yan. yan lahat po yan kasal syempre lahat po yan kasal sa kanila sir lahat po ba yan ay cover ng para sa no? Hindi po. Kapag naman po, o okay, ya, Muslim po, kasi authorized sila mag-asawa ng marami tanging pong first wife ang papasok sa pari. The rest po, hindi na po. Naiinti na po ba ako? Malinaw po ba? Okay, kapag maraming asawa at lahat kasal, tanging first, first wife lamang po ang papasok sa kasong pari side. Malinaw po ba ako? Another sir, kapag ang tanong sa board exam sir, it is all about the penalty niyan. Penal penalty. Okay ah, penalty ang pinag-uusapan natin ngayon. Ano po ba sir ang penalty ng tatay kapag pinatay niya yung... Ay tama, tama, tama. Okay, say fancy, pala yun. Okay. Tama guys. So, maraming, tama, meron kayong natutunan dyan. Maraming, maraming salamat. Shoutout sa aking mga tropa dyan. So, Thanks for watching. Keep safe, mga tol. Keep rocking.